Wala ka dito sa pools lagi mo. Oh, daan naman ito. Doon naman na kayo han. Wala na yung bangko. Pero gito kay banda itong palitato. Okay yan oh. Okay kayo eh. Oh, ligo din sila oh, lumay. Wala ko man. Ha? Wala pa. Wala ka na aging kopte din? Wala pa. Naganawan kaya ako iba. Kalibangan ko ito. Kalibangan ko ito. Kalibangan mo kayo suman. Na mag-CR dali yun. Checkpoint kanina dito. Naabot tuliguanan dito. Oh, pools na gapon. Oh, pero bakasunon lang ginoon.